Hi. Magcha-chop kami guys ng madaming bell pepper kasi ay nakalimutan kong mag-toner na yung ganun. Excited yung spot serum. Good morning everyone, welcome back to another vlog. So medyo naka-ayos tayo ngayon. Wala, ang puti ng mukha ko. O dahil lang sa light. Nangitim talaga ako. Anyway, so medyo naka-ayos tayo ngayon guys kasi pupunta kami sa may church, malapit sa beach na church namin. Doon pa sa kabilang bayan ka. So, we'll go now. Nagmamadali na kami kasi it's already 8 in the morning. So, at least we'll be there at 8:15 or 8:30. Basta before 8:30 dapat nandun na kami. So, I'll talk to you guys later. We are here! Oh my gosh! Hey guys! We are back home. And tapos na rin kami mag-lunch. Sobrang busog na busog ako guys. Kasi yung kinain namin is munggo. Munggo is my favorite. Matutulog na naman po tayo. Dito ako sa may bintana. Sarap ng hangin. Magtatanggal muna ako guys ng aking makeup para iwas po tayo sa para hindi magtagal yung makeup sa face. Yan. Gamitin ko na lang tong wipes yung charcoal kasi magkilamos na lang ulit ako. Hey guys! Wala na akong makeup. So ayan po yung ating bakas po ng ating mga kamalasan sa buhay. Yan. Kamara, di ba matindigin o what? Pambasit nga? Kasi na bukod di dyan o kasagday dyan na ng hiling. Wait sir. Hi. Tayo po ay magcha-chop ng lagyan natin ng bell pepper. Pakwan. Yellow pakwan. Yan yung dessert namin kanina. Magcha-chop kami guys ng madaming bell pepper kasi magluluto si grandmother ng grabe ng braso ko. Magluluto si mother ng order ng mga nurses. See? Na bopis. Kaya taktak pa mo dirupam na kasta at makita da ka. Pangat ah. Slice natin ang patidog. Luluto kami ng bopis. Bukat yung kakasta lang tanili. Kasta? Kastoy? Bukat yung ulay ba't ko na? Bukat yung ulay. Ano na yun? Kasta? Grabe ida ata. Diyan. Video ata. Sikat ka di internet ton. Lagsa. Sumikat ka. Mukayat. Ano ba yan da kanto? Pag-vlog ni nanangan ko na. YouTube ka mo ton. Ito na guys yung ating red bell pepper. Yan. Okay na daw yan, sabi ni grandmother. Tapos ito yung lulutuin namin. Inano to ni lola ko. Niluto niya kahapon. Tapos na ginawang pinagiling. Ayan. Ito yung lungs ng baka guys. Yan. Lulutuin na namin kasi ipa-frozen lang namin para iuwi ko sa Pangasinan. Para sa mga nurses. Sibuyas pa daw guys. So mag-ano tayo ng malalaki. 3 daw. Kasi ang dami nung lulutuin namin. Actually, sa kawa na kami magluluto sa dami ng lulutuin na. Yan na po yung kanyang mabentang mabentang recipe. Ang bopis po ni Inang Nemesha. Nancy, pag nasa Hawaii.
mabenta sa ospital, guys. Para sa ospital lahat yan. Manong kilo atang? Mga 4 kilos. Sobra pa yan. Sobra, mga 5 kilos. Oh, nurses. Dapat Daming binuto ni Lola ko, guys, kasi yan, gusto niya nagluluto para sa ibang tao. Yan lang naman ang hobby nila, yung magluto. Tingnan mo, kakatapos pa lang namin kumain. Luto na naman ang ginagawa niya. Kasi gusto niya yung napupuri yung luto niya. Pag pinuri mo yung luto niya, ay naku, pagluluto ka lagi. Gusto nila sa ospital. Tapos, yun, nag-order ako bago ako umuwi. Sabi ko, ng mga pagkain para sa mga nurses. Kaya yan, may pagkain. Dumating ako siguro more than mga 10 kilos lahat yung binili nila, guys. Ang dami. Snowy! Kap! Uy! Ay, Ash! Tamang pa yung Ash. Ano ba yan, Snow? Sit! Dito lang. Aba, ang buntot mo ah. Ang social naman ng necklace mo, bes. Meet Ash. Say hi, Ash. Ash. Ash, no. Come. Hindi daw kayo pwedeng pumasok. Hindi ka na. Ash. Snow. Hey guys, finally may ulit. May table na ulit ako. Kinuha ko to sa ano bang tawag doon? Stock room ni lolo ko doon sa likod ng bahay namin kasi nahanap ko to dati. Andito lang kasi siya sa may kitchen dito. Sabi ko ba't wala na? Tsaka wala na rin naman ako mapagpwestuhan. Pero kailangan ko kasi talaga ng table, guys. Kasi ang dami kong plano i-edit na mga videos, ganyan. So, kailangan ko to. Kaya pinakuha ko kanina dun sa kasama namin dun sa likod. And, ang haba niya, guys. Ayan. Ito yung mga naka-fold na mga table. Diyan ko na siya lalagay. Wala na akong ibang pwesto dito eh. So, currently, kanina nakapag-edit na ako ng isang thumbnail. Kasi sobrang hina dito, guys, ng signal. Yung pocket wifi ko nakasabit na dun sa may garage ng truck namin. Diyan, kasi diyan yung garage. Tapos, wala talaga, ang hirap. Umiikot-ikot na ako dito sa bahay namin para lang magkaroon ako ng signal, guys. Para sa, kahit 3G man lang. Pero ngayon, medyo stable naman siya. Pero, ang na-upload lang niya is photos, ganyan. So, hindi kaya ng videos. So, ginawa ko, before pa ako pumunta ng Ilocos, guys, tinapos ko nang i-edit lahat, tsaka tinapos kong i-upload lahat ng videos na kailangan namin. So, sakto, darating kami doon sa Ilocos, I mean sa Pangasinan, darating ako. Kasi ihahatid na naman ako ni lolo ko. At saka papaayos namin yung mga kailangan ipaayos sa bahay. Yun. Sakto pagdating ko doon, Tuesday. So, may time pa akong mag-upload sa Tuesday para sa Tuesday video natin. And ngayon, ang na-upload is yung Ilocano Get Ready With Me. If you haven't watched that yet, go watch that. Shameless plug. So, yun guys. Yun yung ginagawa ko ngayon. Puro edit-edit. Medyo masaya na ako kasi ang haba ng tulog ko dito, guys. As in, kagabi nakatulog ako ng mga 7 or 8 for the first time. Tapos, nagising ako. Sobrang kinakabahan ako kasi baka late na ako nagising. Paggising ko guys, alas 6 pa lang. Diba? Ang saya. Kanina after lunch, mga 2 or 3, nakatulog ako guys after naming mag-slice ng mga bell pepper. Ganyan. Nakatulog na ako. Alam mo ba yung pinapakinggan kong story? Wala pang 5 minutes. Tulog na ako. Kasi chinek ko kanina yung pinag-startan ko tsaka pinag-endan ng mga naintindihan ko. Wala pang 5 minutes guys. Tulog na ako. Haba ng tulog ko. Alas 5:30 na ako nagising. So, ayun. And ang aga din naman namin. Uy, finally! Mag-chat na ang jowa ko. May signal na. Alam na nito eh. Basta nandito ako sa Ilocos, guys. Alam niya na hindi kami makakapag-chat. Kasi walang signal. Nag-message ako sa kanya. Kaya siguro kaya na siya nag-message ngayon. Hey guys! So I'm back. What time is it? It's already 10:26 p.m. And mag-skincare lang ako. Wala akong salamin, guys. Kaya dito nga ako sa phone ko tumitingin pag nag-skincare ako kagabi. Pero ngayon, gagamitin ko tong Nichido. Ito yung dinala ko guys na pinang-makeup ko. Yung kanina. Ang ganda nito.
very magagamit siya yung kulay niya. So, pang everyday. Ang kailangan ko ngayon is my spot treatment kasi may pimple akong buhay pa dito. Yung iba guys, wala na. Ito medyo buhay pa to eh. Ito. Saan ba? Ito. Tapos ito na lang. Nakita ko habang tinitingnan ko yung mga vlog ko kanina guys. Ito pala, grabe, active pa pala. So, yan yung meron. Buti itong nandito ko guys nang wala na siya after kong nag-bentonite play. Oh my gosh, meron pa din. Gusto ko yung malinis na sana yung mukha ko. Bago ko maglagay ng mga spot serum. Meron pa pala akong patubong pimple dyan. Alam niyo ba guys, inaano ko kung anong cause. Parang ini-investigate ko kung anong cause ngayon ng breakout ko. Kasi hindi naman ako masyadong nagpupuyat. Wow. Feeling ko lang yun kasi nandito ako sa Ilocos. Pero, ano ba? Bakit talaga ng skin ko ngayon guys? Pati dito, kung nakita nga ng doktor namin to eh, yan. Lagyan nga rin pala yan. Nakita ng doktor namin to kasi yung uniform ko nung isang araw, if you've seen my other vlog, nung nag-open ako ng mga packages, nakita niya to kasi nakapavi yung damit ko. Sabi niya, uy, overtime yung mga pimples mo ah. Sabi nung doktor namin. Kaya nga, Dok, sabi ko talaga, sama talaga ng ano. Doon talaga ako na-hit ako na, oh my gosh, ang dami ko nga pala na talagang pimples. So, gawan na natin ng paraan. And ang tagal ko nang hindi nagpapa-facial guys. Yung last ng pa-facial ko was last year. Less than a year. Parang June ata ako nagpa-facial noon. Nung dumating pa ata si Mac last year. Kasi noon naman guys, dahil naman kasi pag dumarating naman si Mac, alam mo yun, hindi ako makapag-skincare ng maayos kasi lagi kaming on the go. Laging nasa sasakyan, laging may lakad, ganun. Ang tawag nun? Parang hindi ako makapag-skincare ng maayos kaya tumutubo yung mga pimples ko. Ito pala guys, yung ginagamit kong spot serum is AC7. Ayan. Na spot serum siya. So, meron din siyang free na gloves na ganito kasi hindi daw pwede na skin to skin yung paggamit. So, ang sabi, ipapress pa daw yung product na ganyan. Horizontal and vertical. Hindi ko talaga magets kung bakit kailangan horizontal, tas vertical, 7 times, ganun. Ay, nakalimutan kong mag-toner na yung ganun. Excited yung spot serum. Yun. Okay naman na siguro yan, guys. Sana, no? Sana effective talaga siya. Pero okay naman siya sa akin actually. Parang mga 3 to 4 days, okay na rin. Yung pimple ko, hindi na rin siya buhay na buhay, ganun. So, ito lang yung mga ginagamit kong pang skincare ko for the past few days or weeks. Yan. That's from Caris pala, guys. It's already in my shop, I guess. Ayan. So, I will just put the link in the description box down below if you're interested to buy that one. So, that's it for this vlog, guys. Thank you so much, guys, for watching. And almost 17K na po tayo. Pero, siguro pag napapanood nyo na to, 17K na tayo. And sana umabot pa tayo ng more than 17K. Thank you so much, guys, for subscribing and for sharing my videos. And yun, wala lahat ng to guys kung wala kayo. Sobrang nagpapasalamat ako sa inyo guys. So, thank you po. But if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.